naman ano ba to? San Pedro, Laguna? San Pedro, Laguna. Drive-thru. Saan tayo papunta? Sa Jollibee. Saan tayo Nag-order po papunta? kami muna. Matabungkay. Saan tayo pupunta? Batangas. Matabungkay, Batangas. Yay! Anong Swimming po gagawin? kami. Po? Uy! Sino kasama mo? Kasama ko po si ate ko po. Ay, sister ko po. Kasi? Kasin. Cousin, No. sister, basta yun. Sister cousin. Oh. Si Kapogi second. Parang taga rito ka Mars. Second. Wala, hindi ko mahina. Samang damo po si Ako. Sino pa? Tito Da. Mahina signal natin. Wait lang, wait lang. Kala mo taga rito. Hello! Hello. Hindi mo pinapunta ko. Ano tayo? Si Mayora, nagkakamera. Sa mami ko po. Si daddy. Original ba sa nila? Yung daddy ko po. Yun nga, nagtaka ako Si eh. Siman. Nag-exit tayo And then si Kagango. Amen. Egray. Egray. Egray, load the camera. Egray, load the camera. Sabi ng anak ko. Egray. Lagi kong siman. Raya. Natutusok ako ng putik. Bakit ang tulis ang buto mo sa puwet? Rin sa hirap. Walang online sa kanila. Baka tulog yun. Ngayon. Eh. Si mama, di rin mo kontak eh. Nag-ring. Hindi oh. Dahil, Wala ka lang Mayroon siguro ng ba? tao. Ano to? Baka tulog to. Tawagan niya. from Cebu si Mayora eh. Check out the vlog. Hello. Check out our previous video. What's up mga kagango? So, nandito na po kami sa Batangas. 2 hours na lang po. Again. Why? Nakakarating 2 hours na lang po. 2 hours na lang. Yes. Uy, dati ano mo yung ano? Yung mansion. Ayun. Ay, grabe yung traffic. Yes, traffic. Parang 1 bilyong kotse yan ah. Chihuahua. Parang lahat yan kasama natin mag-swimming ah. Grabe dito. May barangay sikat oh. Oh my gosh. Ay, big chihuahua. Alalala. This is you got the ano, Frank. What? Holy! Guacamole. I saw that. I learned. So, what's up mga? So, nag-stop po kami dito sa Twin Lake. Magba-break po kami. Kuha po sa Starbucks. Waffles. Belgian waffles. Chessy egg ray na balag dyan. Guys! No! No! Yan po. Twin Lake. Ray! Wag mo! Oh. Bama ina. What? Real estate. Gang! Ay, daddy. Yes, baby. Anong ginawa mo? Nagpan lang, naglabas ng sama ng loob. Dito kami sa Batangas. Ngayon sila. Maraming tao.
Ilalaglag ka yan dun sa ilalim sa kadulo. Ito yata yun na. Ayan o. Igaw! Daming tao. Yun. May music. Yan mga kagangaw, nandun yung Matabong Thai Beach banda. Kaya nga, ayun. Yan. Team na ako. Sila. Ayun, sila. Hindi makita eh. Ayun no. May ayun no. Kita nyo yan? Ano yan? Picture. Ayun. Pinaikot pa yung lubot mga gango. Yan. Doon yung Fortune Island, no? Fortune Island. Ayun, no? Fortune Island yun, eh. Oo nga, Fortune Island yun. Ayan. Hanggang bukas pa yung mga kagango dito. Ayun. Ayun si Bia. Ay Bia. Yung model namin. Bia, picture. Picture. Ay, oh, isa pa. Yan. Isa pa. Basta. Yan. Sampai mau dyan. Oh, yan. Paano muna ka? Ano yung sila? Oo. Diyan ka lang muna. Babalik ka, magpahinga ka muna. Vlog mo na, bebe. Sarap? Asan tayo? Sasakay tayo sa tubig. Water bath? Malamig? Ilagay yung batong muna dyan. More. Nabusalsal na yung uso mo kaka... Ano na itong snorkeling ah? Ano play?
Yan. Wow. Hindi ba namin ito, Yan na, video. Hindi ah. Video yan. Lagyan. Video. Please like, share, and subscribe and hit that notification bell para hindi po kayo maka-miss ng bagong video namin. Bye-bye!